Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10 5G. Pero meron pang isang pahabol, ang Xiaomi, ito, ang Redmi Note 10S. Hello, si Alvin, ang inyong tech guide, TV Tech Tips, Reviews, and Guides. And this time guys, pag-usapan natin ang pinaka-latest mula sa Redmi Note 10 series ng Xiaomi, ang Redmi Note 10S. Tara, try natin to. Of course, i-unbox muna natin ang ating Redmi Note 10S. At sa kanyang box, medyo wishing ako na sana naman meron ng update ang design ng box natin. Kasi it doesn't give justice sa ganda ng mga phones na nire-release ng Xiaomi. Ang contents ng box natin, nandiyan naman yung typical natin na SIM ejector tool, mga documents, jelly case, of course ang ating Redmi Note 10S na unit, USB Type-C cable, at saka ang ating charger. So i-take note na lang natin na for the Redmi Note 10S, hindi included ang wired earphone sa kanya. However, wag naman kayo ma-disappoint kasi para naman sa phone na to, meron pa rin naman tayong audio jack para sa kanya. So wag kayong mag-alala kasi hindi pa rin nakakalimot ang Redmi Note 10S para sa mga sanay pa rin gumamit ng wired earphone sa kanilang mga phone. Ngayon guys, focusing sa phone natin pagdating sa design ng Redmi Note 10S, masasabi kong very similar siya mula sa Redmi Note 10. Kung saan meron tayong simple glossy gradient back design na talaga nga namang na-accentuate ang napakagandang camera setup natin dito sa likod. Hindi ko masisisi ang Xiaomi sa back design na ginawa nila kasi maganda pa nga rin naman talaga ang ganitong back design. However, medyo outdated na at wish ko lang sana meron tayong mas bagong design na makuha for the next Redmi Note series. For this phone guys, ang pinaka na-appreciate ko sa design niya ay ang ating panibagong camera setup na comparing sa Redmi Note 8 at saka Redmi Note 9, and na-appreciate ko na kada series binago-bago talaga nila yung design para siguro mas ma-appreciate natin whenever na nag-update sila or may panibago silang generation ng phone. Compared however to the Redmi Note 10, talagang similar sila, hindi lang sa back design pero sa entire body talaga ng ating phone. Same yung sukat, same yung weight, same yung nipis, at more on sa internals talaga yung pinagkaiba ng Redmi Note 10S over sa Redmi Note 10. Ngayon sa gilid naman ng ating Redmi Note 10S, sa right side matatagpuan ang kanyang lock button that also doubles as a fingerprint sensor na very responsive at na-appreciate ko, as well as ang ating volume buttons. Tapos sa top side naman ng ating speaker, sa left side ang kanyang SIM card tray, and finally sa bottom part guys, speaker select, ang USB Type-C port natin, and again nga ang audio jack. Kung mapapansin, dalawa ang speakers natin for the Redmi Note 10S na talaga nga namang na-appreciate ko ng maigi. Dahil merong stereo speakers ang Redmi Note 10S, making our viewing and gaming experience talaga nga namang napaka-immersive at napakabuo. So ma-appreciate mo talaga to for sure kapag mahilig kang maglaro ng game sa iyong phone. Dagdag pa nito of course ang ating napakagandang 6.67-inch Full HD AMOLED display sa ating Redmi Note 10S. So syempre, viewing experience talaga guys, ma-e-enjoy nyo dito sa ating phone. Yung nga lang para sa mga gamers dyan, hindi mataas ang refresh rate natin sa ating Redmi Note 10S. 60Hz lamang ito compared sa ating Redmi Note 10 Pro, pero hindi naman siya ganun kalaking concern sa akin considering na sa presyo ng Redmi Note 10S, marami pa rin siyang angat kumpara sa kanyang mga competitors. So ano nga ba yung mga pinagkaiba ng Note 10S compared sa ating Redmi Note 10? Isa na dyan ay ang ating camera performance. For the Redmi Note 10S, nakakakuha tayo ng sa quad rear camera setup, isang 64 megapixel wide angle main camera, isang 8 megapixel ultra wide lens, at 2 megapixel macro lens, tapos at 2 megapixel depth sensor. And then para naman sa front facing camera ng ating phone, yan ay isang 13 megapixel wide angle main camera. And for the camera performance of the Redmi Note 10S, masasabi kong exemplary, napakaganda ng performance ng ating Redmi Note 10S compared to other mid-range phones at its price point.
Surprisingly, for a mid-range phone na nandun sa medyo budget end na, hindi mo masyadong mararamdaman na tinipid ka ng Xiaomi dito. Yes, there will be compromises sa ating Redmi Note 10S, pero kung sanay ka sa mga phone 2 years ago at the same price point, mabibigla ka sa leap in camera performance for the Redmi Note 10S. Una-una dito is yung ability niya na mag-capture in low light situations. Nakakatuwa na even in low light, hindi masyadong nag-grain ang mga pictures natin. However, pagdating sa color production na ating Redmi Note 10S, masyadong natural siya for my taste, kung saan hindi na ganun ka-vibrant yung mga colors natin, and sometimes para sa akin, nafe-feel ko yung need na i-edit ang mga photos natin para mas maging punchy pa yung colors at mas maganda pa sa mata natin, syempre ang mga photos na kinuha natin with the Redmi Note 10S. With the quality naman, again, since ito ay isang mid-range phone, mahahalata natin na kapag nag-zoom in tayo sa mga photos, medyo artificial yung sharpness ng mga output natin, pero hindi naman siya ganun kalaking bagay sa akin kung hindi ka mag-zoom in sa mga photos mo. In general, napakaganda pa rin ng camera performance ng Redmi Note 10S, and meron tayong slight bump in performance compared sa Redmi Note 10 na mas mura dito sa phone na to. Whether mag-zoom ka sa mga photos mo, makakakuha ka pa rin ng very sharp output, and if ever man nagagamitin mo ang kanyang ultra-wide lens, nakakatuwa na hindi masyadong nagsosoften at saka nagkakavinye yung mga corners or edges ng ating mga photos. Again nga guys, for a mid-range phone at this price range, nakakabilib na ganito ang performance ng Redmi Note 10S. Pero again, hindi nga lang yan ang iniangat ng ating Redmi Note 10S, dahil pagdating din sa gaming performance, meron din tayong slight upgrade as compared sa ating Redmi Note 10. For this phone guys, sa kanyang specs, meron tayong MediaTek Helio G95 na chipset, and meron tayong 8GB of RAM with 128GB of internal storage. Noticeably, mas mataas ang memory option natin dito sa ating Redmi Note 10S as compared sa Redmi Note 10. Pero same lang din ang battery na nakukuha natin, which is 5,000 mAh battery, na I can say more than enough na naman para sa karamihan sa atin kahit pa naglalaro tayo ng 1 to 2 hours a day sa ating mga phone. Ngayon, syempre, pagdating sa gaming performance ng Redmi Note 10S, chinek out din natin yan, at ito ang mga results na nakuha natin. Enemy contact! Target down! Enemy contact! Contact with enemy! Target inside! Enemy contact! Enemy down! Request backup. Killing spree. An enemy has been slain. Enemy has been slain. Ally has been slain. You destroyed the turret. Enemy has been slain. So for this phone guys, nagkaroon tayo ng onting struggle nung naglalaro ako, kung saan medyo mataas ang ping natin. Pero nung nag-network test naman ako, mostly to blame dito yung internet namin, lalo na't maulan ngayon. Alam nyo naman, internet dito sa Pilipinas. However, for the Redmi Note 10S, nung umaraw na at medyo stable na ang internet namin, hindi na naman ako nagkaroon ng problems. Smooth ang gaming natin, mas pina-immersive pa of course ng ating stereo speakers na talaga nga namang gustong-gusto ko sa mga mid-range phones ng Xiaomi. And ang pinaka-nagustuhan ko for the Redmi Note 10S, mas maganda ang thermal management na to over sa ating Redmi Note 10. Surprisingly, kahit same yung body natin, mas na-encounter ko yung pag-init sa Redmi Note 10 over dito sa Redmi Note 10S, pero hindi ko pa talaga masabi for sure since ang nilaro ko pa lang dito is Mobile Legends at saka Call of Duty. So i-check ko kung kaya ko makagawa ng full dedicated gaming review para sa Redmi Note 10S, pero so far so good naman ako sa Redmi Note 10S. As with any phone na nasa ganitong price range, masasabi ko pa rin na more on
phone, for casual gaming siya, and hindi pa rin advisable na talaga maglaro tayo for long periods of time para syempre mas maalagaan natin or mas mapatagal natin syempre ang lifespan ng ating phone. At mas maiwasan na rin yung thermal throttling whenever we are playing. Overall guys, masasabi ko na for the gaming and camera performance of the Redmi Note 10S, talagang may enjoy mo ng maigi ang phone na to. Lalong-lalo na sa presyo niya na 11,990 pesos. At sa presyo na yun guys, sulit nga ba ito over sa Redmi Note 10S or dapat ba nakunin na lang natin ang Redmi Note 10 Pro? Okay guys, medyo maraming nirelease na Redmi Note 10 series ang Xiaomi this year. Meron tayong Redmi Note 10, Redmi Note 10S, Redmi Note 10 Pro at saka Redmi Note 10 5G. At ito ba dapat ang phone na kunin mo or yung ibang Redmi Note 10 series nga ba ang dapat mong kunin? So for the Redmi Note 10S guys, nagsisit siya in the middle of Redmi Note 10 at saka Redmi Note 10 Pro. At ang masasabi ko, mas nagiging sulit ang Xiaomi Redmi Note 10 if mas high-end ang binili natin. Meaning, mas sulit if Redmi Note 10S ang kinuha nyo and mas sulit palalo kung Xiaomi Redmi Note 10 Pro pa ang kinuha nyo. Comparing the Redmi Note 10S sa Redmi Note 10 kasi guys, mas mataas yung memory natin dito, mas maganda yung camera performance, and of course, mas maganda din yung gaming performance natin sa phone na to. As well as pagdating sa thermal management, so far mas maganda din ang experience ko sa ating Xiaomi Redmi Note 10S. At masasabi ko nga syempre sa long run, yung 2,000 peso increase in price natin dito sa phone na to magiging mas sulit para sa atin. Syempre habang tumatagal, mas tumataas din ang memory requirements ng mga apps na ginagamit natin. So mas ideal in the long run na doon tayo sa mga mas mataas na memory sa phones. And para sa akin, yung 2,000 pesos na yun is super worth it if meron kang budget para sa phone na katulad ng Redmi Note 10S. Redmi Note 10 5G yung medyo outlier na maigi na bilhin mo siya kung sure ka na merong 5G sa area mo. Redmi Note 10 Pro, syempre kapag meron ka talagang budget na para mag-splurge sa isang napakagandang phone, and Redmi Note 10 para doon sa gusto talagang makatipid or hindi talaga ganun kalaki ang budget para sa isang phone. Redmi Note 10S yung nagsisit doon sa gitna nilang lahat kung saan maganda yung price, maganda yung performance, maganda yung design. Basically, a jack of all trades pagdating sa mga Redmi Note 10 series. Ngayon, compared naman to other competitors na nasa price range niya, masasabi ko na napakasulit pa rin ng Xiaomi Redmi Note 10S. And if ever naghahanap kayo ng isang magandang mid-range phone or actually borderline budget phone pa nga rin ang phone na to, talaga nga namang napakatinding option ng Redmi Note 10S para sa inyo. Kasi pagdating sa performance ng camera at saka gaming din, masasabi kong mas angat ang Redmi Note 10S, and actually yung value na binibigay niya sa atin mas mahal pa pagdating sa phones from other brand. Anyway guys, yun na ang masasabi ko para sa Redmi Note 10S. So far so good, and grabe talaga yung Xiaomi sa mga phones na pinuput out nila this year. Talagang very great value for money options. Kung sakali naghanap kayo ng mga budget phones, definitely check out the Xiaomi Redmi Note 10 series. Kung sakali, ilalagay ko na lang yung link down below para makakuha kayo ng sarili ninyong unit. If in case meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions sa ating video, i-comment nyo na lang yan down below. Hopefully, nakatulong ang ating video para malaman nyo kung ano nga ba ang Redmi Note 10 series na phone na kukunin nyo dapat. Again, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!